Magandang araw po sa inyong lahat. Nawa po ay kayo ay nasa mabuting kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, tayo po ay dumadaan sa matinding panahon ng ating buhay. Tayo po ay naka-quarantine, naka-lockdown. Para nga tayo naka-house arrest, Dahil dito sa global pandemic na ito, yung COVID-19 outbreak. It has put a stop in our lives. So, walang trabaho, walang pasok, walang negosyo. Parang lahat huminto sa ating buhay. Walang social gathering, social events. Pati nga daw ang ating pagsamba ay apektado. And because of this situation, people go through a lot of anxiety and fear and uncertainty. People panic. Ang taas-taas ho ng takot at pangamba sa puso ng mga tao. Kasabay ho ng mga ganitong emosyon ay depression. A lot of people are depressed. Parang nawawalan na ng pag-asa, nawawalan na ng positive outlook in life. Very, very lonely, very isolated ang maraming mga tao. Kung tutuusin, ito ho ay part ng ating pagkatao. Being human is to admit that there is pain and difficulty and tears that we go through when we encounter crisis moments like this. Parang lahat tayo nagtatanong, am I going to be okay? Are we going to be okay? And so, ito daw ganitong reality when it hits us. We don't have to deny or dismiss. Okay lang na walang sagot. Okay lang, minsan na wala tayong paliwanag na hindi natin maintindihan bakit nangyayari itong mga bagay na ito. That's part of our humanity. It's okay to feel bad about our circumstances. It's okay that we do not always see everything make sense. Minsan, wala talagang paliwanag na maganda. Wala talagang sagot sa ating mga tanong minsan. Also, part of being human is to long for our basic needs. Parang naghahanap tayo na tugunan yung ating mga pangangailangan bilang tao. The need for security and safety, that's basic humanity. The need for clothing and shelter and food. The need for happiness. The need for harmony and fulfillment in life. Ayan, kasama ho yan sa pagiging tao. Psalm 16, ito pong pag-uusapan natin ngayong umaga. Awit 16. Is telling us that even though we feel the weight of our problems, kahit na mayroon daw tayong pinagdadaan ng napakabigat, Psalms chapter 16 tells us, we're going to be okay. We're going to make it through the dark times and the difficult times of our lives. Yan ho ang Psalms chapter 16. We will eventually make sense of our pain after some time. But for the meantime, we hang on, we hold on, and we trust on. Kapit lang sa Panginoon, kahit di natin minsan naiintindihan, at kahit minsan ay wala tayong sagot at magandang paliwanag sa mga nangyayari. So Psalms chapter 16 seems to cover at least 3 basic areas of our human longing for a meaningful existence. 3 aspeto raw ng ating pagkatao ang tinutugunan ng Psalms chapter 16. Ang una ho ay yung tanong na, will I be safe? Ayan, ito ay tanong daw ho ng ating seguridad, It's a question of security and safety. Ako ba ay magiging ligtas? Maiiwasan ko ba ang panganib sa aking buhay? Ayan, pababayaan ba ako ng Diyos? Ayan, will I be safe? The second question that we will address is, will my needs be met? Tutugunan ba ang aking mga pangailangan? O pababayaan ba ako ng Diyos? Ayan. The third is, will I be happy? Ako ba ay magiging masaya? Will I find pleasure and fulfillment in life? Magkakaroon ba ng kabuluhan ng aking buhay? Yan, that's the question of happiness and pleasure. Will I be happy? Sabi nga ng isang philosopher, si Blaise Pascal, ang ating daw mga puso ay parang merong vacuum, merong kahungkagan sa ating mga puso na pinipilit natin punuan ng mga bagay-bagay pero parang hindi mapuno-puno kasi Diyos lang ang makakapuno nito. Sabi rin nga ni Saint Augustine, our hearts are restless until we find rest in God alone. Ayan, so ganoon din ang sabi ni C.S. Lewis, Tayo daw mga tao, we were created to find pleasure, and to find happiness, and to find joy in life. The problem is, we're looking for this
source of fulfillment in the wrong places. Diyos lang talaga ang makakapuno ng ating tunay na galak, tunay na kaligayahan, at tunay na tugon sa ating mga pangangailangan. And so, sa madaling salita, itong Psalms chapter 16 na ito ay nag-iimbita sa atin na maintindihan na kung ang ating paligid ay balisa, sa loob ng ating puso ay pwedeng maging payapa. Kasi kung ang Diyos ang ating kanlungan, hindi mayayanig ang ating buhay ng anumang kaguluhan. In other words, the safest place in this life is when we place our life in the hands of God. Wow. And so let's begin. This is the first reflection on Psalms chapter 16. God is my strongest security. Hindi ako mayayanig ng takot. Wow. The backdrop of this reflection is the question, will I be safe? Pag-iingatan ba ako ng Diyos? Alam niyo po, yung sumulat ng awit 16 na ito ay si Haring David. Matindi yung pinagdaanan niyan. David understood what it means to fear for his life. Kung takot ang pag-uusapan, si David pinagdaanan niya lahat yan. He received death threats, yung gusto siyang patayin. He experienced how it is to run for his life, yung magtago sa kuweba, yung tumakbo ka para iligtas ang sarili mong buhay. He knew what it feels like to be in hiding, to struggle with a sense of uncertainty, depression, and helplessness. Yan pinagdaanan ni Haring David. So in this psalm, David declares that God is his refuge, his source of security and safety. Yan, galing no? Psalm 16. It's like he says, he responds to the question of safety and says, God is my refuge. Ang Diyos, ang aking taguan, ang aking kanlungan, ang aking kublihan, ang aking tagapagtanggol at sanggalang. Wow! Tingnan natin. Verse 1 says, ingatan mo sana ako, O Diyos, sa iyo ako nanganganlong at nagtitiwalang lubos. Wow. It's a prayer, no? A prayer for protection. Lord, may you keep me safe from distress, from all danger. So parang meron siyang confidence, that God is his protection, that God is his safety, that God is his security. God is my refuge, sabi ni David. Sa verse 8 to 10, sinabi rin niya, alam kong kasama ko siya sa tuwina, hindi ako matitinag pagkat kapiling siya. Kaya't ako'y nagdiriwang, puso't diwa ko'y nagagalak, hindi ako matitinag sapagkat ako'y panatag. Pagkat di mo tutulutang ang mahal mo ay masadlak sa daigdig ng mga patay at doon maagnas. Parang sinasabi ni David, Lord, you will keep me safe, even from death. You will keep me safe, even from any danger, any harm. Wow! Parang ganun siya ka-confident, I will not be shaken, sabi niya. My flesh will be secure. It's like David knew that because of God, nothing can shake him. Walang pwedeng yumanig sa kanya. Parang hindi siya mauuga ng anumang bagay. He finds his stability in life, his security in life, safety in life from God. David made God his defense. Ang tagapagtanggol ko ay Diyos. Ang aking lakas ay Diyos. He trusts that God will not fail him, that God will not abandon him. Tayo daw mga tao, meron tayong iba-iba tayong source of security. Iba sa atin ang source of security natin. Pera. Pag marami kang pera sa bangko, dami kang kayamanan, parang feeling mo very secure. Pero pagka biglang naubos na yung pera, naku, kakaba-kaba na. Very insecure. Iba naman sa atin, ang source of security natin ay yung mga tao. Pagka yung mga tao gusto tayo, mahal tayo. Pero pagka yung mga tao ayaw na sa atin, yung mahal natin, iba na ang mahal, yan, very insecure na tayo. Pag yung mga kaibigan natin, iniiwan na tayo, parang our security is lost. Iba naman sa atin, ang ating source of security, yung ating tagumpay, yung ating popularity, yung ating mga achievements.
Ngayon, kapag hindi na tayo sikat, hindi na tayo matagumpay, sumablay ka na, nagkamali ka na, ayaw na ng mga tao sa'yo, you feel very insecure. Iba naman sa atin, ang sa ating source of security, yung ating mga skills, sports, music, skills in business, or even our intelligence. Padunungan, pagalingan. Ngayon, pagka dumating yung panahon, hindi ka na magaling, mahina ka na, hindi na maganda yung mga grades mo, humihina na rin ang isip mo. Now you begin to feel insecure. Di ba naman sa atin, tulad ko, ang source ng security is health, no? So pagka malakas, matipuno, walang sakit, wow, very secure. Pero pagka yan na, ang dami ng sakit, nanghihina ka na, dami ng maintenance, very insecure na. Kaya nga ho ako, 3 na ho ang maintenance ko eh. Isa sa hypertension, isang gamot para sa sugar, isang gamot para sa uric. Bigay sa akin ng doktor. So, minsan, very insecure na ho ako. Sabi ko, Lord, paano ba to? Dami ko namang sakit. Kakaba-kaba na ako. Lord, sana po ay mawala na itong aking insecurity. And so, David believes, Psalms chapter 16, that God would protect him, that God will keep him safe, that God will not let him die. Grabe ho, ano? That God will allow him to escape whatever distress, whatever danger, whatever difficulty he's going through. That God will spare his life. Ibang klase ho yung security ni David. No? God will be my refuge. Kaya kahit ano daw ho, ang paligid natin ay punong-puno ng balisa, sa loob ng puso natin, pwede maging payapa. Kasi kung ang Diyos ang ating kanlungan, hindi ka mayayanig ng anumang kaguluhan. Yan, Psalms 16. The safest place in life is when we place our life in the hands of God. Ito naman yung pangalawa. Second reflection we have in this beautiful psalm. God is my greatest treasure. Hindi ako magkukulang ng pangailangan. Wow. This reflection addresses the question of, will I be in lack? Will my needs be met? Matutugunan ba ang aking pangailangan? O lagi ako magkukulang? Ayan. Alam niyo si Haring David ho, he knew how it is to live in a cave, no? Deprived of food, lacking clothing, wala siyang damit, wala siyang no proper shelter. Naranasan ho ni Haring David kung paano mga ilangan. He understood how it is to complain and doubt and be discouraged or feel like God does not care. Ayan, naranasan niya yun. Parang, Lord, tutulungan mo ba ako? Tutugunin mo yung mga pangailangan ko? But in this Psalms chapter 16, he declares that God is the source of all good things in his life. The Lord is his good. Wow, sabi niya, the Lord is his inheritance in this psalm. The Lord is his treasure and his portion. Tingnan natin. Verse 2 of chapter 16 says, ang sabi ko kay Yahweh, ikaw ang Panginoon ko. Kabutihang tinatamasa ko, lahat ay mula sa iyo. Wow. Parang sinabi ni David kay Lord, Lord, you are my only hope. I have no other source of good apart from you. Lord, yung happiness ko, my hope, my life, my safety, my salvation, they are coming from you. All the good things in my life come from you, O God. So it's like he acknowledges that Yahweh is his Lord. Parang compared to the other false gods and all the other idols, God, Yahweh is the true God, and he declares his allegiance, his loyalty, and his worship to this God as the source of all good things in his life, the source of pleasure and delight, and the source of joy in his life. Sabi ng verse 5 to 6, ikaw lamang, Yahweh, ang lahat sa aking buhay. Lahat ng kailangan ko'y ibinibigay. Kinabukasan ko'y nasa iyong mga kamay. Mga kaloob mo sa akin ay kahanga-hanga. Napakaganda ng iyong pamana. Wow, ang galing ko, ano? David is saying, the Lord is my chosen portion. I have a beautiful inheritance.
So it's like David was speaking about his satisfaction in God as his prized possession. Parang, Lord, ikaw ang aking kayamanan. Ikaw ang aking pagmamay-ari. Ikaw ang aking, ah, pamana. So God is my valuable inheritance that brings joy and satisfaction in my life. God is my treasure and my portion. Itong portion na to, kasi nung naalala nyo na pumasok ang bansang Israel sa lupang pangako, hinati-hati po nila yung lupain. Ang tawag nila doon mga portion. Their real estate. Ito yung kanilang mga lupain na bigay sa kanila ng Panginoon. Bawat tribo, bawat pamilya ay mayroong tinatawag na portion of the land. A portion. Pero may isang tribo, may isang pamilya na walang bahagi doon sa lupain. Ito ho ang tribo ni Levi, the tribe of Levi. Ito ho yung mga lingkod ng Panginoon sa templo. And God says, I will be your portion. Yan, imagine, no? Sabi ng Panginoon sa kanila, wala kayong lupain. Ako ang inyong lupain. Ako ang inyong hati sa lupa. I am your portion. I am your inheritance. And so David was aligning himself to that. Sabi niya, Lord, ikaw naman talaga ang aking kayamanan. Ikaw naman talaga ang aking portion in the land. You are my treasure, O God. You are my inheritance. Yan. So, can you imagine, no? Yung mga tao, ibang pamilya, ibang tribo, binigyan ng kapirasong lupa. Pero yung mga Levites, they were given God. Wow, that's powerful. That's beautiful, ha? Kasi if you have God, you have everything. Kahit na wala kang nung mga pagmamay-ari ng iba, wala ka nung gamit ng iba, wala ka nung kayamanan na meron ng iba, pero kung nasa iyo ang Diyos, kasama mo ang Diyos ang iyong kayamanan. If you have God, you have everything. Parang daw huyang sa nagmamahalan, Parang kami ng misis ko, minsan, pag bumabiyahe po ako, for example, nung I had a trip to Taiwan for a ministry conference, tumawag ako sa misis ko. Sabi ko, anong gusto mong pasalubong pag uwi ko? Ang sagot ng misis ko, gusto kong pasalubong ikaw. Umuwi ka lang, masaya na ako. Di ba? Sweet ho, di ba? Ganyan ho. When it's like David was saying, God, ikaw lang. Basta ikaw ang kasama ko. Kumpleto na ako. Wow, So, minsan, tinatanong ko sa misis ko, anong gusto mong pagkain? Daling ko, iuwi ko. Minsan, sasagot yan. Very sweet. Makita lang kita. Busog na ako. Yan ho, It's, David was saying exactly that. Lord, ikaw ang tunay kong yaman. Basta kasama kita. Kahit wala akong pera, wala akong mga gamit, parang ako na ang pinakamayaman. Yan. Pero kung wala ka sa akin, Lord, kahit ang dami kong pera, ang dami kong gamit, ang dami kong pagkain, kung wala ka, Panginoon, para akong dukha. Parang laging may kulang sa buhay ko. Wow, galing ho, This is so beautiful. Kaya nga daw, kahit ang paligid natin ay balisa, sa loob ng iyong puso ay payapa. Dahil kung ang Diyos ang iyong kanlungan, hindi ka mayayanig ng anumang kaguluhan. Wow. The safest place in life, the most happiest place in life is when we place our life in the hands of God. Ito naman po yung pangatlo. God is my highest joy. Hindi ako magagapi ng lungkot. Wow. This addresses the question of, will I be happy? Will I be fulfilled? Will I find joy in life? And this is the question of seeking for pleasure in life. Alam niyo ba si David, naranasan niya kung paano maging malungkot. David experienced how it is to be alone, to be lonely, to be isolated, to be rejected, to be abandoned, to be betrayed, to be hated. Naranasan niyo na ba yun? Parang ang lungkot. Wala nagmamahal sa'yo. But in this Psalm 16, David, he declares that God is his source of joy. God provides him with joy, with pleasure, with delight, and true happiness in life. So si David in this Psalm chapter 16, he mentions at least 3 sources of joy. Una, sabi niya,
One source of joy is God's people. Pagkasama ko ang mga tao na nagmamahal sa Diyos, masaya ako. Yan. Yung pangalawa, sinabi niya, is the source of joy is God's path to life. Yung mga gabay ng Diyos sa akin para mabuhay. The instructions of God for me, the counsel of God, they give me source of joy. They make me happy. God's path to life. Ito naman yung pangatlo. God's presence. Galing ho, ano? David is saying, Lord, in your presence, there is fullness of joy. Basahin natin. Verse 3 ng chapter 16. Sabi niya, mga lingkod ng Panginoon ay dakila't marangal. Sila'y nagmumula sa iba't ibang bayan. Ligaya ng sarili ang sila'y makapisan. Parang sinasabi niya, Lord, ang sarap-sarap kasama, makapisan, makasama yung mga tao na nagmamahal sa'yo at naglilingkod sa'yo. Yun, David is saying, for the saints in the land, they are excellent ones, in whom is all my delight. Ano? Ang isang ebidensya na si David ho ay nagtitiwala sa Diyos, he is confident in the Lord, is when he delights in the company of the people who love God, people who follow God, people who trust God. Kasi ang sarap daw nilang kasama is because of the quality of their lives reflect who God is. Sa verse 11, sabi ni David, ituturo mo ang landas na patungo sa buhay. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. So David is saying here, no? My heart is glad and my whole being rejoices. Kasi you make known to me the path of life. Ayan, ito na, sinabi niya. In your presence, Lord, there is fullness of joy. So parang sinasabi ni David, Lord, you guide me in the path so I can experience life, full life, joyful life, pleasurable life, not death. And he acknowledges that being in the presence of God, his joy would be complete. And he would experience endless pleasures. Wow, this is so amazing. Ano? It's like David was saying, Lord, ikaw talaga ang nagdudulot sa akin ng totoong saya, totoong ligaya, at totoong sarap sa buhay. Pag wala ka, Panginoon, hindi talaga masarap ang mabuhay. Hindi talaga masaya ang mabuhay. And so kahit ang ating mga paligid daw ay balisa, sa puso natin pwede tayo maging payapa. Masaya. Kasi iba yung pinaghuhugutan natin ng kaligayahan. Kasi kung ang Diyos ang ating kanlungan, hindi tayo mayayanig ng anumang kaguluhan. The safest place in life, the happiest place in life, is when we place our life in the hands of God. So, wow, itong mga nakaraang linggo ho, nakaraang buwan, we have gone through a very dark and difficult time in our history. Napakabigat ho ng mga nangyayari sa ating buhay. Tayo ay naka-quarantine, naka-lockdown. Punong-puno ng takot at pangamba ang mga tao. Anxiety is very, very high. Kahit sa social media. Fear and uncertainty. In a sense, we are all asking the question, am I going to be okay? Are we going to be okay? Magiging maayos din kaya ang lahat? Ano kaya mangyayari? Psalms chapter 16 is telling us that even though we may feel heavy and the weight of our problems seems to pull us down, Psalm 16 says, we will be okay. We will make it through the dark times. We will eventually make sense of our pain. Maybe not now, but later. But for the meantime, we hang on. Why? Because God is our strongest security. Hindi ako mayayanig ng takot. God is my greatest treasure. Hindi ako makukulangan sa aking mga pangangailangan. And God is my highest joy. Hindi ako magagapi ng lungkot. Nawa po kayo ay pinagpala ng Diyos sa ating pagbubulay-bulay ng Psalms chapter 16. Nawa po tayo ay nagkaroon ng lakas, ng tatag, at nagkaroon tayo ng kapayapaan at kaligayahan, kagalakan na galing sa Panginoon.
Sa gitna po ng nakapalibot sa ating takot, panic, pangamba, at agam-agam, kahit daw po ang ating puso ay bagabag, kaya natin maging masaya dahil nandiyan ang Panginoon. Kaya natin maging malakas at matatag dahil nandiyan ang Panginoon. Kaya natin magkaroon ng pag-asa dahil ang Diyos ang kasama natin. Siyang tumutugon, siyang umaakap, at siyang gumagabay. Nawa po'y pagpalain kayo ng Panginoon. Amen.